And once again, magandang gabi Pilipinas, hello world, dahil tayo po ay napapakinggan online o napapanood online. And siyempre pa, Diyos Maray na Banggi, once again mga kasarog na Bicolano. Nandito na tayo sa ating main match for our doubleheader for our Day 8 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Ang laban ng Kapalonga at ang home team na tinitilian ng 6th man ngayon na kupunan ng Santa Elena. At ayan, umescore kaagad para sa Santa Elena itong si Hosol, samantalang meron na ring dalawang score ang Kapalonga. Magandang gabi once again, and ito po si Kapa Morgan. Kasama pa rin siyempre si Coach Paul Sepe. Magandang gabi, Coach. Magandang gabi, Kapa. So this will be an exciting ball game once again dito sa ating second game nitong double header natin tonight. We have Kapalonga still winless for this tournament, partner. So nag-ahanap sila dito ng unang panalo, and ito namang Santa Elena is with 1 win and 2 loss record dito sa ating tournament. So titingnan natin kung maiko-continue ba nitong Santa Elena itong winning streak or talagang makakabawi na dito itong Kapalonga dito sa ating tournament ito. Sino kaya ang mas motivated to have this win for tonight? Itong Kapalonga na wala pang panalo o itong Santa Elena na nandito sa harap ng kanilang home team? Ano sa tingin mo, Coach? Of course, partner, itong home team na ito talagang hindi ito magpapahiya kasi nandito to sa kanilang home court. So, alam mo naman pag may home court advantage, partner, talagang mabubuhayan itong mga player na ito. But again, itong Kapalonga, kailangan din nila maging mabuhayan dito sa ating tournament kasi, partner, yun na nga, kailangan na nilang makakasungkit ng isang panalo dito. Kung sa gutom, mas gutom itong mga taga-Kapalonga dahil wala pa nga silang panalo. Pero sa inspirasyon naman, punong-puno ng inspirasyon itong home team na Santa Elena. Yes, well, hindi natin kakayanin itong tayong dalawa lang. Kaya makakasama natin mamaya uli ang ating courtside reporter na si Miss Jessamay Navales. So abangan nyo po ang mga report mula sa kanya. But right now, eto na ang laban ng Kapalonga at ng Santa Elena. Naagaw ang bola ni John Olivera at ayan tumatakbo ang mga naka-violet. Binigay kay Jonathan Tikboy del Rosario. Tumalyapre sa ilalim. Cannot handle the ball well. Labas kay Hosol. At ayan, number 19 itong si yun, nakascore itong si hinahanap ko yung si Abiera. Ayan. Yeah, that's Abiera, partner. Oo, Abiera. Tama. Prince Abiera. Paitan. Nasa top of the key. Dumiretso. Umatake pa ilalim. At nakasungkit ng foul. Sino yung unang natawagan? Sino yung unang natawagan ng foul? That's Olivera, partner, on the part of Santa Elena. Okay, and right now we'll have a report with Jessamay Navales. Kasama ata ang butihing mayor ng Santa Elena na si Mayor Bernardina E. Borja. So, Jessamay, pasok please.
Thank you, Coach Paul and Kapa Morgan. This game for tonight wouldn't be possible without the support of LGU of Santa Elena. Of course, headed by the very supportive and the very beautiful Mayor of Santa Elena, Honorable Bernardina Borja. Good evening po, ma'am. So first of all po, ma'am, for the past years, we've been challenged po of the pandemic. Ano po yung masasabi niyo na unti-unting nabubuhayan ulit ang sports gaya ng basketball sa inyong syudad? Napakaganda kasi sa totoo lang na dito po sa bayan ng Santa Elena, ang karamihan ng mga kabataan dito ay talagang gusto namin na ma-indulge sila sa sports, lalo na sa basketball. Kaya talagang maraming mga kabataan dito, kahit mga kids pa lang sila, ay naglalaro na sila ng basketball. Ayan, thank you so much for that, ma'am. So, kamusta naman po ang experience nyo considering na napakalayo po ng Santa Elena? But we're here today, gathered tonight para to support one another and to highlight the local players of Camarines Norte. Okay. Sa totoo lang po, para sa akin, napakalaki pong karangalan para sa bayan ng Santa Elena. Katulad po ng nabanggit mo, napakalayo po ng Santa Elena. Pero kahit maliit ang bayan namin, ay natutuwa ako sapagkat na-qualified ang aming gymnasium para po makadaos ng palarong Bicol. Lalo na po ng sponsored ng Ako Bicol. Ayan. Thank you for that, ma'am. So our venue is jam-packed by our live audience na for sure, halos lahat sa kanila ay mga taga Santa Elena. Gusto mo po ba silang pasalamatan or i-shout out? Of course, syempre. Gusto kong iparating sa kanila na alam naman nila na ang support ko ay hanggang kaya kong suportahan, so suporta ako sa kanila kasi nga dahil ang gusto ko talaga ay makilala sila, makilala ang bayan ng Santa Elena pagdating sa larangan ng sports. And even na hindi namin makuha ang sabi nga ang karangalan sa ginawang oportunidad na inopen ng Ako Bicol na pinangungunahan ni Congressman Saldico, ay ako'y nagpapasalamat sapagkat sa totoo lang ay ito ang gustong-gusto ng aking mga kababayan, lalo na talaga ng mga kalalakihan dito na talagang sila ay gustong-gusto at sila ay talagang indulge sa sports. Yes, oo. Siyempre, sa aking mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. At siyempre, sa aming mga players, good luck sa team ng Santa Elena. May the best team win. Ayan. At kahit pa ano ang mangyari, nakasuporta pa rin ako sa kanila. Yes. Ayan, thank you for that, ma'am. We're also honored na mapaunlakan kami na dalhin yung Ako Bicol Camarines Norte dito sa municipality of Santa Elena. So that's the latest for now. Back to you, Coach Paul and Kapa Morgan. Yes, maraming salamat, Ms. Jessamay Navales. And of course, the Honorable Mayor Bernardina Borja at sa kanyang very inspirational and very supportive words. Naku, kung maririnig lang yun ng mga naglalaro ngayon na kupunan ng Santa Elena. And I'm sure na mas mabuboost pa ang moral nila to win this ball game against the visiting team Kapalonga dito sa ating Game 2 ng ating doubleheader for tonight dito sa ating Day 8 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. And right now, Coach Paul, nakakalamang ngayon ng 4 na puntos ang Kapalonga. Maraming nangyari under that report of or under that interview with Jessamay Navales with the butihing mayor na si Mayor Borja. Maraming nangyari. At yan na nga, nakakalamang po ng 4 ang Kapalonga kontra sa home team na Santa Elena. Ano yung mga thoughts mo sa unang 5 minuto ng ating ball game? Yes, partner. So kaya lamang itong Kapalonga, partner, talaga yung aggressiveness itong mga player na to, hindi natin matawaran dito. Kahit siguro nakikita natin na medyo outman or outnumbered itong
Kapalonga talagang pinaghihirapan itong mga players ng every bucket na yan, partner. So, maganda ang nangyayari ngayong first quarter. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy ito for Team Kapalonga, partner. And Rita, Paitan with Alahoy shot. Wala. Ayun na, tumatakbo si Hosol. At nakawala yung bola because of the defense ng Kapalonga. At ayan, maganda rin yung hustle na pinapakita ni Tikboy Del Rosario at ang kanilang numero 8 na si Kobe Olivera. And ayan, battling for the rebound. Nakuha ni Abiera pero nanakaw ng mga taga-Kapalonga. At ayan, nakascore na naman sila. With that one from number 13, it's Halina Bien with that very good jumper. Yun ang sinasabi natin, partner. Hustle after hustle talaga ang ginagawa nitong mga players ng Kapalonga. That's why yung mga second chance points, partner, sila ang nakakakuha. Tama. And another miss for Santa Elena. That shot by Abiera. And right now, nasa mga taga-Kapalonga. Bola now. Paitan, misses. Na-rebound ni Abiera, binigay kay Tikboy Del Rosario. Tikboy Del Rosario, nakitang may tao sa unahan. Pero medyo short at kulang yung kanyang pasa. Nakuha ngayon ng mga taga-Kapalonga. Corner 3. Wala sa kanilang number 13 na si Murao. Wala. And, Santa Elena is playing what do you call this kind of play, partner? Yes, partner. Medyo nagmamadali sila. Medyo na-excite din sila dito sa pinapakitang suporta nitong crowd ng Santa Elena, partner. Pero dapat dyan, wag sila magpadala sa crowd. Laruin nila kung ano yung sistema nila. Share that ball. Although maganda na pinupush nila yung bola kasi nauuwi lang sa mga turnover. So dapat siguro medyo hatakin muna nila and talagang set their play, partner. And at the other end naman, on the defense side, partner, talagang kailangan magtulong-tulungan sila sa rebound na yan. Kasi itong mga taga-Kapalonga, partner, grabe yung hustle na pinapakita when it comes to crashing the board, partner. And yes, ramdam natin yon. And I'm sure na babawi itong Santa Elena after the huddle. Baka makita na natin ang ibang laruan nitong koponan na pinangungunahan ng veteran pro player na si Jonathan Tikboy Del Rosario. And kasama rin nila ang best import ng Camarines Orleg na walang iba kasi si Eugene Malyapre. Pero iba yung pinapakita ngayon ng Kapalonga. Ayan naman si Bien. Loses that shot. Nietzsche to Bien. Wala yung tira ni Olit. Ayan na. Santa Elena. May tanga ng bola. Tikboy Del Rosario. Swings it to number 33. Pinilit ng number 33 na makalapit sa ring. At natawagan ng foul. And good for this guy na si Ken Bustos. Ken Bustos to Tikboy Del Rosario. Swings it to number 8. And shoots from way downtown. Wala. Ito na naman ang mga taga-Kapalonga. Number 13 was obviously fouled. And that's Halina Bien once again. Masyadong aggressive itong Halina Bien, partner. Yes, partner. Kanina pa siya talaga china-challenge siya yung interior nitong Santa Elena, partner. But on the other end, Santa Elena, partner, medyo nai-inlove sila sa 3-point line, partner, na hindi kumukonekta. So dapat hanap na sila ng ibang option sa offense. Kasi hindi na kumukonek yung mga 3-point shot na yan. And of course, good thing for Team Kapalonga naman, yung aggressiveness nila talagang nagmamaterialize dito sa larong itong, partner. Well, kung hindi nagmamaterialize yung mga outside shooting nila, they can always utilize the big man na si Eugene Malyapre sa loob. But iba ang nasa isip ni Tikboy Del Rosario. Talagang gusto niyang makatikim ng isang 3-pointer dito sa quarter na to. At yun na nga, napagbigyan siya after 2 misses from beyond the arc. At yan, natapik ang bola ng dalawang mama na si Nietzsche at si Malyapre. Pero sabi ng referee, last touch ni Eugene Malyapre. Kaya nasa kay Nietzsche ngayon ang bola. Inbounding to number 21, Olit.
against Del Rosario. At ayan, nagsasign ng play. Itong kanilang point guard number 61 na si Tapis. Pero naagaw ng mga naka-violet. Bustos for the finish. After that, great pass mula kay Tikboy Del Rosario. Ayan, umatake ng matindi. Itong si Tapis using the left hand. Iba rin, lumilipad itong si Tapis, ano? And there you go. That's a traveling violation committed by Bien. Maganda sana yung plano doon, partner. Tikboy Del Rosario, nakita niya na ito si John Oliveira sa unahan, partner. Kaso, yun nga, medyo disalign, partner, yung positioning niya. Kaya medyo nakahabol itong defender. So, nakuha nila ulit yung bola. And disaligned din yung pasang yun. Kaya Yes. obviously, that's a lapsy pass on the part of the home team, Santa Elena. Kaya eto, nasa mga taga Kapalongga na naman ang bola. Tapis with the ball, signaling a play. And there you go, what a beautiful floater near the basket. Itong si Balse. Bustos with the ball. Tumira ng tres, wala. Nandun si Eugene Malyapre pero hindi niya nakuha ang rebound. Kicks out to Tikboy Del Rosario. It rattled out. Wala. Talagang nai-inlove. Tama ka nga, nai-inlove sila shooting from behind the arc. And meron ding version ng mga Kapalongga noon. Pero mayroong version sa ilalim. Hatulong ni Paitan and Diche. Malyapre, Tikboy Del Rosario sa ilalim. Pumeke, pumasa, inilabas ang bola kay Bustos. Bustos now, nag-aantay ng pick mula kay Malyapre. Tumira na naman sa tres, wala! At the ball went out of, hindi pa nasa labas, lalo si Malyapre. What a wise play on the part of Eugene Malyapre. Yes, partner. That's a good ball, partner. Hindi pa tumatama dun sa bakal sa likod, partner. So, that's a good ball pa rin. Akala ko nga, out of bounds na. Hindi umubra ngayon ang tira nitong si Olit. Balse, rather. Pero nakuha ng mga naka-gray. Ayan, they're donning a gray jersey. And I'm talking about the Kapalongga team. Samantalang ang Santa Elena with the purple. Yes, partner. Yun ang sinasabi ko pa kanina, partner. Yung interior partner na depensa nitong Santa Elena, partner. Once na Kapalongga team shots, partner, dapat talaga mag-box out sila kasi hindi kakayanin ni Eugene Malyapre mag-isa yan, partner, sa ilalim. Tama. Kasi ito din na Team Kapalongga in the lights of Paitan and Diche, talagang they crash the board, partner. So, kung hindi magbabox out itong mga taga Santa Elena, partner, talagang medyo mahihirapan sila. And again, that's a foul on the part of Santa Elena. You're talking about boxing out. Binax out sana ni Bunabon kaso nagkamali siya doon. Yes, partner. Medyo nasobrahan ng konti kaya Dichi was fouled. And right now, eto, titira ng dalawa mula sa free throw line. Wala yung isa. Unang tira. Once again, itong si Diche. Hindi pumasok. Ganun din ang pangalawa. Rebound, Eugene Malyapre. Ayan na, transition play. Bunabon misses the shot. And so was Kobe Oliveira. Ito na naman ang mga taga. Grabe yung pinapakitang hustle nitong mga taga Kapalongga. Yun nga yung sinasabi natin, That's partner, because of kanina their pa. youth, siguro. Yes, partner. Kasi nga ito mga bata, ito talagang batang-bata, partner. And of course, as I know, partner, itong Team Kapalongga is mga local player ito, partner. So, locals. wala silang guest player. Wala silang guest player. Yun ang sabi sa atin. While I'll talk to them last game nila. So, talagang local effort ang ginagawa nitong mga taga Kapalongga. And of course, partner, napapansin ko dito, wala yung kanilang highest pointer na si Sabukor, si Aris Sabukor, partner. Sa ngayon? Yes, partner, wala ito dito sa larong ito.
Oo, wala din sa pre-game warm-up ng team nila. So, So, pero siguro partner, pwede tayo humingi ng report dyan. Yan, Kasi, tama. partner, ang mangyayari kasi dito, this is a very vital player when it comes dito sa Team Kapalonga, partner. Kasi, grabe kung umiscore ang batang ito. On their last outing, partner, itong si Sabukor scored 28 points dun sa kanilang game. So talagang malaking tulong ito si Sabukor dito sa Team Kapalonga. While on the other hand, partner, ito naman talaga pinagtutulong-tulungan nito nila Dick Boy Del Rosario, Eugene Malyapre, and of course ito si Abiera, and of course itong si Husol din, Jan Husol. Maganda din yung pinapakita niya dito sa ating liga, partner. So how much more, partner, kung kumpleto itong Team Kapalonga na ito. And right now, they are leading by 5 points kontra dito sa ating team Santa Elena, which is the home team, partner. oo, maganda yung total team effort na ipinapakita as early as now nitong mga Kapalonga, and the hustle nandoon talagang napipil natin yung intensity, their will to win, and sana maka-adjust ka agad itong mga taga Santa Elena para naman ma-please ang mga umaasa, mga hopefuls na nandito ngayon to support them for the win ngayong gabing ito dito sa kanilang teritoryo mismo na Santa Elena Municipal Stadium. At again, kanina nakapanayam ni ng ating courtside reporter na si Jessamay Navales, ang butihing mayor na si Mayor Bernardina E. Borja. And sabi nga niya, kung na-miss niyo yung interview, talagang very supportive siya sa kanyang team dahil alam niya na talagang gustong-gusto ng mga, lalong-lalo na daw yung mga kalalakihan ang sports na basketball. And nakikita natin from here, partner, na mukhang hindi lang naman yung mga kalalakihan Yes, partner. ang talagang nag-e-enjoy, pati na rin yung mga kababaihan, magbata man, teenager o matanda, and nandito witnessing this battle of their home team na Santa Elena against the visiting team Kapalonga para sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. And yun, we would like to again thank the butihing mayor, Mayor Bernardina E. Borja, for having us here sa talagang pinaghandaan nila, partner, na maging kumbaga ay pumasa sa ating standard itong kanilang stadium, ang Santa Elena Municipal Stadium. And we're so happy to be here. Talagang na-appreciate din natin yung ganung mga effort ng mga LGUs na talagang in fact, wala ito sa talagang original schedule na meron tayong game dito sa Santa Elena, and I was just caught by surprise na sabi ng isang nagte-text sa akin na pupunta daw kayo dito sa Santa Elena. Sabi ko, wala po, sa schedule na meron ako, walang venue sa Santa Elena. And yun na lang, nagtanong-tanong ako sa mga kasamahan natin, meron nga. And yan, we're so happy to be here. Medyo malayo from our staff house, pero sabi ko nga kanina sa unang game natin, it's worth it. Yes. Ikaw, coach, masaya ka ba na nandito ka? Yes, partner. This is my first time here sa Santa Elena. Parehas tayo. Kasi, di ba, if I'm not mistaken, partner, ito, pupunta tayo ng Manila, medyo dinadaanan lang. Oo. If I'm not mistaken. Kasi, di ba, yung Tabugon, Santa Elena pa yan. So, Oo. so dinadaanan lang natin yung lugar. Pero right now, nandito tayo. This is my first time. And again, this is the second quarter of the game, partner. Second Dito sa quarter ating pa lang po laro. yan. Okay, so, ba't daw pasadahan natin, partner, yung mga highest pointer natin ng first quarter. Sa kabila, for Santa Elena, we have Del Rosario with 3 points. And for Kapalonga, we have Morao with 6 points, partner. Ayan, nakapukol ng 2-pointer yung kanilang number 21 guy na si Olit para sa Kapalonga sa pagpasok natin sa ating second quarter. Number 10 to Abiera. Ayan, tumira ng para sa 2-pointer itong si Dick Boy Del Rosario after that pass from Hara.
Yes, partner. That's good recognition ng Tikboy de Rosario. Nakita niya medyo mismatch yung bumabantay sa kanyang partner kaya hiningi niya yung bola. Oo, tama. And mukhang, pero very consistent yung ulit, 2 consecutive shot from him. And may napansin ka bang konting pagbabago sa opensa ng Santa Elena, coach? Right now, partner, yon ang pagbabago doon is nare-recognize nila yung mismatches. But right now, titingnan natin kung ma-recognize nila ulit yon coming into this possession, partner. Okay, sige. Parang nakita ko kanina na even Tikboy del Rosario is trying to have a low post Yes, position. partner. Kasi yun nga, nakikita na nila yung mismatches dito sa laro na ito. Kasi sabi mo nga kanina, partner, medyo mas malalaki itong Santa Elena compared dito sa Kapalonga. At saka hindi na naman nagmamaterialize yung kanilang mga outside shooting or outside shots. Ayan, nakuha ng mga naka-violet ang bola. Tikboy del Rosario tumatakbo. Binigay kay number 10 na si Villa Marso. And he was hacked from behind while attacking the basket. Napakagandang pasa nun, partner. Oo, itong bagong bunot ni Coach Wally Corbina ng Santa Elena, itong si Elidic Villamarso. At yun, pasok ang kanyang unang tira. Yun naman talaga, partner. If you were a player, dapat you always be ready pag binunod ka, partner. Tama. So, yun ang on the first game natin, yun ang nangyari dun sa Paracale. Kaya dito, tingnan natin kung mag-materialize or makakontribute din yung mga bench players nitong Team Santa Elena, partner. Okay, Alito, jumps and pops. Wala yung kanyang jump shot. Nakuha ni Abiera. Abiera tumatakbo. Binigay sa tao sa unahan. Kuhara using the board. Wala. Na-rebound ni Malyapre. Wala pa din yung follow-up shot. Nakuha naman ng mga taga-Kapalonga. At ayan, they are trying to cross it. And Paitan loses it. Tikboy de Rosario na with the ball. Pero dahil sa sobrang ingay ng crowd, di na natin marinig ang whistle ng mga referees. Yes, partner. May tawag. So maganda sanang stop yung ginawa ng Kapalonga, but on the other end, nung mag-o-offense na sila, talaga yung nagdadala ng bola is yung pinakamalaki. Oo, Si tama. Paitan, partner. So mas maganda sana noon, 1-2 dribble, pinasa niya sa point guard niya para mas nakapag-transition sila ng mas swabe. Tama, tama. Hara with the ball against a smaller guy na si Alito. Nakawala yung bola sa play ng Santa Elena, pero it will be their possession after that loose ball. Tikboy del Rosario to Hara. Tikboy from the corner. Yes! And that's another 3 from the Aquaman, Jonathan Tikboy del Rosario. From the corner, trying to retaliate. Wala yung tira ni Cooley. At ito, yung si Hara. Nakita si Abiera. Abiera fires from the top of the key. And yes, why not? And they are now leading by 1 point dito sa ating laban. Tingnan natin, partner, kung magtuloy-tuloy na itong kalamangan itong Team Santa Elena. Cooley with the ball to Alito. Alito drives. Inilabas kay Coley. Coley short yung tira. Short din ang tira. Ang follow-up shot ni Barce. And right now, nasa mga naka-violet na naman ang bola. Hara with the crossover to Abiera. Fires from way downtown. Wala. Hindi masyadong nagtsaga doon ang opensa ng beautiful pass, beautiful fake. At ayan, sasabit yan si Abiera after that one from that fake from Balse. Yun yung sinasabi natin, partner, na patience is a virtue, partner, when it comes to offense. Maganda sana yung look, partner, ito ni Abiera dun sa It's an sa open tira. three, Yes, actually. partner, pero medyo kung ikaw sa coach standpoint, partner, medyo minadali. I believe that's not his natural shot. Hindi niya range yun eh. Tama, tama. Doon tayo palagi sa high percentage shot, Yes, siyempre. partner.
Tikboy De Rosario for the rebound after that miss from the free throw line. Ito na si number 27, John Cooley. And he scores. What a shot. At ayan naman, very aggressive itong si Elidic Villarmarso. And he was fouled. Yes, partner. Quality minutes din itong Edelic Villamarso, partner, na binibigay dito kay Coach Wally Horvina. So, yun ang gusto natin, partner. Yung aggressiveness ng mga players coming off the bench. So, talagang dapat yun ang ginagawa ng mga players sa transition, partner. Be aggressive. Kasi dalawang bagay yan. Make that basket or fish a foul. Tama, tama. Sabi mo nga kanina, once na tinap ka ng coach mo para pumasok, dapat magpakitang gilas ka. Gawin mo yung trabaho mo. Villamarso hitting the second one. In the meantime, meron tayong bagong guard para sa Santa Elena. It's Bukad, Gino Bukad against Alito. Alito, binigay ang bola kay Cooley. Oh no, that's Balse. Balse and hits after that turnaround. Oh, pininaw step back pa nitong si Kobe Olivera. Ano, that's number 6. That's Jerome Ladislao. Halos magkahawig sila ni Kobe Olivera. Yes, partner. So, sayang yun, partner. Sorry, miss yun. Yung tama. transition na yun, partner, for Team Santa Elena. Andun sana, partner, sa gitna, si Eugene Malyapre. Yung gusto niya kasi direkta kagad doon kay Villamarso to get siguro easy 2 points. Pero, mas maganda pag ganyan, left and right pa rin yung pasahan nyo para yun talaga, malilito mo yung defender na nasa gitna. Tama. They could, kung makakapag-design sila ng play para kay Eugene Malyapre, it's going to be an advantage for Team Santa Elena because with the experience and iba yung nasa pangalan nitong mamang to. Yes, It's the partner. best import ng Camarines Surleg. So talagang dekalidad din tong malaking mamang ito, and I think it's just the right thing to do na mabigyan siya ng talagang play niya sa ilalim. Yes, Kasi partner. doon siya talaga nag-excel. Anyway, Alito. So, yan. Balse, travel. So, it's a turnover. Mapupunta ang bola sa mga taga Santa Elena at meron silang chance para maitabla ito or makascore man lang ng 2 puntos. What a pesky defense on the part of Alito. And what a finish for that number 98 guy na si Alito. And I believe bagong player siya ng Kapalonga. And what a beautiful, yun ang gustong gawin kanina nitong si Jerome Ladislao. Yes, partner. And finally, he makes it. Ayan. Again, hitting a long 2 from the side or from the corner. Tikboy Del Rosario attacks. Gives it to the cutting Villamarso. And he scored. Plus, meron pang end 1. Iba talaga ang court vision din itong si Tikboy Del Rosario. Yes, partner. So, that cuts the lead to 3 points. And may pag-asa pa itong si Villamarso na maibaba pa sa 2 ang kalamangan ng Kapalonga, partner. Tama. And ayan, he completed the 3-point play opportunity. 4.46 remaining. Pinalitan si Villamarso nitong si John Olivera para sa kupunan ng Santa Elena. Alito. To Paitan. Paitan nakita sa corner si Bien. And he hits it. That's a long 2. Napakaganda naman talaga nung release ng Bien, partner. Kaya talagang pag pinasahan siya, pag open look, talagang he will knock it down. And maganda yung pinapakitang play ng Kapalonga. Yes, partner.
And Eugene Malyapre, sabi niya hindi ako nabibigyan sa ilalim, dito ako tetekada sa labas. Yes, partner. Alam naman natin to, si Malyapre talagang may shooting sa labas yan, Tama. partner. I can remember yung winning shot niya doon sa elimination round or sa quarterfinals natin sa Camarines Orleg. Ben wasn't aware na merong nasa likod niya na itong si Ladislao. And good defense turned into good offense, partner. Yes, partner. So, lamang na ang Santa Elena, partner, dito Na sa naman. ating laro. Balse, misses. Malyapre, wala sa depensa. What a play from Jonathan Tikboy del Rosario to his favorite guy na si Ladislao. Yes, partner. Now, Recipient na siya ng mga ilang assist mula kay Tikboy del Rosario. Siguro mga 3 na. mukhang papakainin niya mamaya ito si Oo. Tikboy, partner. Ayan naman! There you go! Maganda yung connection itong dalawang ito, no? Yes, partner. So, ito. Right now, partner, lumalamang na lang 5. Yes, Santa Santa Elena is starting to pick up dito, partner. Yung nagkakaamuyan na, kumbaga, partner. Oo, tama. Nagkakaamoy na, that's a term. Pero amoy na amoy din ipapaitan ng 2-pointer na yon. And he doesn't hesitate. Del Rosario, naghahanap ng mapapasahan. Naagaw ang bola. Ito na, tumatakbo si Balse. And he finishes well with that right-handed layup. Tikboy. And yes, what a veteran move. Wala dito kay Aquaman. Well, what do we expect from a Tikboy del Rosario? Yes, partner. Talagang pag gusto niya umiscore dito sa larong ito, talagang gusto niya talagang umiscore, i-score siya. Bumawi siya after that bad pass kanina. It wasn't actually very bad, kaya lang talagang and finally! Grabe yun, partner. Score si Morao. Nakita mo? Oo. Yung sinasabi natin na Walang box out Tatlong opportunity para sa Kapalongga dun sa play na yun, partner. Ladislao, kumanana naman sa ilalim after a dish mula kay Tikboy del Rosario. 41-44. Lamang po ang home team Santa Elena. Alito with the ball now for Kapalongga against Hosol. Hosol hindi pa pumuputok, partner. So, hinihintay pa natin to si Hosol na pumutok dito sa larong ito. Again, papaitan na offensive rebound. Oo, kung hindi puputok si Hosol, sabi niya, ako ang puputok. And there you go. That's paitan once again. Will that basket count? Yes, partner. Tama. I think that basket will count kasi sa continuation, partner. Opo. And right now, eto na, yung report ni Jessamay Navales. Miss Jessamay, pasok please. Well, thank you, Coach Paul and Kapa Morgan. Nasa first half pa lang, napakainit na agad ng bakbakan sa loob ng hardcourt at sinasabayan pa nga ito ng hiyawan ng ating live audience that trigger more the players to play at their best. Regardless of the home court advantage of Team Santa Elena, it won't stop Team Kapalongga to keep hustling the game. Sa kabila nga yan ng hindi paglaro ng isa sa kanilang mga players na si jersey number 22, Aris Sabacor, due to the lack of availability of a service considering na napakalayo nga ng lugar. And that only means na kulang nga sila ng scorer. But the good thing is that the team still manage it. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach Paul and Kapa Morgan. Oh, so there you go. Yun ang rason kung bakit wala dito si yung isa sa mga leading scorer ng Kapalongga na si Aris Sabacor. Walang availability ng ano. Okay, so sige. We'll deal with that one. But we miss of course the services nitong si Aris Sabacor for Kapalongga. Thank you so much Jessamay Navales for that that report. Tikboy del Rosario drives at nandun sa unahan niya. Binunot ang bola nitong si Jobel Osea sa kamay mismo ni Tikboy del Rosario at nagka-iringan ng konti. Nagkalambingan lang. Lambingan lang. And ano bang naging tawag ng referee doon? Sandali. Antayin natin ang ating arena announcer na mag-announce.
It's not just an... I think they will review it, partner, kung ano Okay. yung itatawag nila doon. Kasi may extra motion itong si Tikboy de Rosario after that one. Yes, partner. Yun ang rinireklamo din itong coach nitong Kapalonga, Kapalonga. si Coach Michael Mabesa, partner. So, Tama. titingnan nila kung ano ba yung maitatawag doon sa last sequence na yun. Oo, But tama. right now, partner, ito nga sabi natin, yung team Santa Elena is starting to pick up their game, partner, dito. Which is kanina. Pero yun na nagiging problema pa rin nila sa ilalim, yung rebounding. Yun pa, boxing out. Yung Oo. boxing out, partner. Yun pa ang kailangan nilang pagtuunan ng pansin dito sa larong ito. And of course, yung mga sinasabi nating partner na minamadaling opensa na nakikita natin. So, Tama. pag may opportunity to run naman, they can go and run their primary or their fast break. Pero pag mga ganyang nakababa na yung depensa, ano ba yung gagawin dapat nila? Kailangan pa ba nilang pilitin or kailangan nilang I-set muna. Yung bola? Tama. And, I think this shows kung gaano ka-mature ang isang koponan ng Santa Elena. Yes, partner. At ito namang Kapalonga, sabi mo nga, halos 3 ang nagre-rebound o tumatalo para sa rebound. Osea, naagaw ang bola ni... ayan na naman sana ang connection ng dalawa, pero kinapos ng konti doon si Olivera. Pero yun, Morao ang pumuntos naman para sa koponan ng Kapalonga. I was talking about Jerome Ladislao, not Olivera. Yes, I was wrong kanina. It's the Tikboy de Rosario and Jerome Ladislao connection kanina. Pero kapos yung tira ni Ladislao. Pero eto, titingnan natin kung kakapos ang tira ng mamang ito. Kapos nga ng konti. Yun si Tapis. At kinapos na din sa oras ang koponan ng Santa Elena to make that last shot para sa kanilang koponan. At dyan na po, nagtatapos ang ating first half action. At it turned out to be, and actually, we've been expecting talaga yung very exciting ball game dito sa ating pangalawang match ng ating doubleheader sa ating game 8 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Ang score natin, coach, is 47-45 in favor of Santa Elena pa rin. Nakauus pa rin partner ng 2 puntos itong Santa Elena. But again, ngayon, kumakatok pa rin sa pinto itong Kapalonga dito sa Team Santa Elena, partner. okay, kami po ay magkakatok din ng inyong mga pintuan sa aming pagbabalik mamaya sa second half ng ating napaka-exciting na ball game. Ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan,
Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ohoy! Nagbabalik po tayo sa maaksyong laban dito po sa loob ng Santa Elena Municipal Stadium. Dito mismo sa bayan ng Santa Elena sa probinsya ng Camarines Norte because we are having our day 8 ng ating Ako Bicol Cup Cam Norte. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. And by the way, this is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Alright, tabang na, kasurog pa. Ayun, and ang laban ng home team Santa Elena at ang visiting team na Kapalonga, nakakalamang ng 2 puntos. Ang home team headed by Tikboy Del Rosario at Eugene Malyapre. And also, sa pagpasok natin sa ating third quarter, kasama dyan ang number 31 guy nila na si Romel Malaluan from the bench, Coach Paul. Yes, partner. And ito, pasadaan natin, partner, ulit ang ating highest scorer of the quarter for Team Kapalonga. We have Borao with 10 points and 5 rebounds. And for Team Santa Elena, we have Tikboy Del Rosario with 11 points, 4 rebounds, 5 assists, and 3 steals. And also, ito nga sinasabi mo na kanina pa niya naamoy sa ilalim na si Ladislao with 8 points, partner. At dagdagan mo na yan ng 2 kasi kakaskor lang ni Ladislao uli ng 2 puntos para dito sa Santa Elena. Yes, partner. Alright, so sige, we're ready for the second and final half of this ball game. Third quarter po tayo. Tikboy Del Rosario mula sa corner, pumasok sa loob ng paint, pinasa kay Ladislao na naman, pero sabi ni Ladislao, wala akong clear look, kaya ilalabas uli natin ang bola. Malaluan tries to hit from way downtown, pero wala, masyadong malakas yung tira niya. Number 61, iniwan doon si Tikboy Del Rosario. What a play from John Tapis of Kapalonga.
Tikpo, ibabawi. Binigay kay Malyapre. Malyapre, siyempre. Easy na lang yan para sa kanya. What a dish from Jonathan Del Rosario. So coach, dikita ng laban. At ayan, kakana dito, kakana din sa kabila. Yun Ano nga bang yung klaseng sinasabi laro na, ito? yun nga sinasabi natin, partner. Pag ganito ang magiging complexion ng laro dito, partner, itong home team medyo mahihirapan sila down the wire, partner. Kasi sa siso ball game lang ang nagagawa. Pag umiscore sila, umi-score din itong Kapalongga. So dapat talaga they should play well on defense on the other side. Ito naman Kapalongga, good thing for them kasi kumukonekta lahat ng mga players nila kahit sino man ang ipasok nitong coach nila, partner. Tama, at ayan na naman, nakascore itong si Olit. Jeric Olit. Ladislao mula kay Jonathan Del Rosario, pero he missed that one. Pero leading na ata itong si Ladislao sa scoring. Yes, partner. Meron na siyang 12 points. Paitan, squeeze it in, pero wala. Malamya yung kanyang tira. Ayan na naman ang transition play. This time, it's Del Rosario and Hosol connection. And we miss the scoring of Jan Hosol. Yes, partner. Noong mga nakaraang games sila talagang ito si Hosol, maaasahan mo when it comes to scoring. But now, medyo tahimik siya dito sa home court nila, partner. Pero we never know. Sabi niya siguro, okay naman yung scoring ng aking kapartner na si Ladislao, kaya siya na muna. Pero ito, tataka na siya uli ng 2 puntos. And nabati mo kasi, that's what I partner. like about this guy. Kasi meron din siyang tira talaga. Basta gusto niyang umiscore, malaki yung chance na magagawa niya. Olit. The number 1 guy, Gene Balse. At ayan na naman si Jan Tapis. Pero wala na mapupunta ang bola sa mga taga Santa Elena. And ipinasok na uli itong si John Olivera. Inilabas si Ladislao. Pasok na din si Prince Abiera for Santa Elena. Tikpo Del Rosario fakes. And throws a floater. Wala. Na-rebound ni Paitan. Paitan. Gustong idiretso yung bola. At ayun na nga. Idiniretso niya. Mukhang nasabi niya, nasa momentum na ako. Wala na akong magagawa. Yun ang sinasabi natin, partner. Pag ito si Paitan ang magdala ng bola papunta dyan sa transition nila, medyo mahihirapan dito ang Team Kapalongga, partner. Tama. Dapat ito, mayroon siyang 2 gwardiya na napakabibilis. Itong si Olit sa si Tapis. Dapat binibigay niya yan sa gwardiya niya. Oo, ayan. Binigyan ni Tikboy Del Rosario ng play si Malyapre sa ilalim, pero napunta kay Olivera yung bola at he missed the shot. Ito na, si Tapis. Almost hitting that one once again. Del Rosario tumatakbo. Nakita si Hosol, pero Hosol can't manage, pero mapupunta pa rin sa kanila ata yung bola. Ano? Yeah, it is. It is still Santa Elena's basketball. Okay, pinasok na ulit, partner. Ito si Borao, itong highest pointer nung nakaraang quarter dito sa Kapalongga, partner. So titingnan natin kung siya pa ba ang magbubuhat dito sa 3rd quarter. Alamin natin yan. Meanwhile, ito si Olivera. John Olivera was fouled. And he will shoot 2 from the free throw line. Miss yung unang tira. At 57-54, Kapalongga down by 3. And maaari pa itong madagdagan ng Santa Elena. I'm talking about yung kanilang lead. Pag maipasok ito ni... yun nga lang, nabati natin. Hindi na ipasok ni Olivera yung 2 tirang yon. Alito na with the ball. Pinasa kay Olit. Olit tumira sa 3. Wala. At ito, nakuha ng mga violet ang bola. At hindi gumana masyado yung pektos na gustong gawin itong si Jonathan Del Rosario. Kaya hindi nakuha ni Olivera yung bola. Pero ito, easy money for John Hosol.
Alito. To Olit. The number 1 guy cannot hit. Malyapre. To Tikboy. To Abiera. Hindi makahabol sa transition yung Kapalonga, no, Coach? Yes, partner. So yan ang kailangan nilang gawin, partner. So sabi ko nga, this team Santa Elena now is beginning to pick up their game, partner. Yan ang dapat nilang gawin. Pag may opportunity to run and to go for a pass break, gawin nila. Pero pag wala, maging patient sila dyan sa rotation ng bola na yan, partner, and set their play. On the other hand naman, dito sa Team Kapalonga, yun ang dapat nilang i-adjust naman. Kasi kanina, maganda yung pinapakita nila when it comes to offense and defensive rebounding. So ngayon, hindi yun nagmamaterialize kasi nakukuha na itong Santa Elena ang rhythm nila, partner. Tama, at it's taking effect yung kanilang transition play. At talagang very effective dahil mabibilis yung guard nitong Santa Elena. The likes of John Hosol and si kanina si Ladislao, and right now it's John Olivera ang nakakatulong nitong si Hosol, plus nandun pa itong si Prince Abiera. Yes, At maganda kasi yung distribute o yung mga pasa na binibigay talaga nitong si Tikmoy del Rosario. They're now batting for the rebound, and it's still going to be Kapalonga's basketball. Meron silang 14 seconds to shoot in this possession. Olit was blocked by Olivera. Ayan na naman ang transition. Hosol, umikot. Pero nabitawan ng bola at nandun na si Cooley to get the ball from their hands. Cooley once again. Nahirapan din because of the defense. Sabi niya, sandali, labas ko kay Alito. Alito na, may tangan ng bola at napa-commit pa ng foul itong si John Hosol. 4 minutes and 19 seconds remaining sa ating third quarter. 61-54. Punong-punong po tayo dito sa Santa Elena Municipal Stadium. Again, this is being brought to you by Ako Bicol Party List and Congressman Saldico. Ang Ako Bicol Cup Camarines Norte. Big rebound on the part Olivera. Sabi ni Tikboy de Rosario, sige, daan-daan muna tayo. Bigyan natin kay Malyapre. Malyapre cannot hit that spot from the top of the key. Ito na, si Olit. At si Alito ang tumira. Kumana ng 2 para sa Kapalonga. Olivera, nahirapan doon. Ito na naman tumatakbo ang mga taga Kapalonga. Olit crossing over. Dire-diretso against Malyapre. Binigay sa kanyang kasama. At yun, nakawala yung bola. Mapupunta sa kabilang team ito. Ang ganda sana, partner, ng drive ni Marao doon, partner. Pero gusto niyang i-pass back dito kay Cooley. Pero medyo, sabi nga natin, hindi pa siya nakakarating doon sa position na gusto niya. Tama. Wrong timing din yung pasang yun ni Cooley. Ni Murao to Cooley. And of course, pwede na sanang i-floater or i-jump shot yun ni Murao. Murao, yeah. Is the best one to take that shot. Yes, partner. Dahil si Alito, hindi. He was being covered by the big guy, Eugene Malyapre. Kaya he dropped it off. In the meantime, pinalitan si Cooley at si Murao. Balik si Bien sa larong ito para sa kupunan ng Kapalonga. At ayan, Paitan with a big rebound. At ayun, Alito with an exciting lefty layup. Kaya lang di pumasok. Jonathan Del Rosario gives it to Malyapre. Malyapre was hacked from behind by Paitan. It's Miles Paitan. Malyapre will shoot 2. So papatapos na naman, partner, yung ating third quarter. But partner, again, nasa striking distance lang itong Team Kapalonga dito sa team sa Santa Elena, partner. So hindi talaga nakakalayo itong Santa Elena. So maganda yung adjustment sa pinapakita din ito ng coach ng Kapalonga, si Coach Michael Mabesa when it comes to rotating
his player kasi medyo outnumbered itong itong Kapalonga dito, partner. During oo. Sabi nga natin, wala si Sabukor, yung scorer nila. Oo. And talagang dito, napapakita na itong Kapalonga, yung team effort dito sa larong ito. All of them are siguro, halos lahat sila nakapag-score na, nakakontribute dito sa laro natin. Tama. And during the halftime, makita mo, hindi man lang nag-warm up uli itong mga taga-Kapalonga. Instead, talagang nasa huddle sila. Michael Mabesa, their coach, giving them instruction and pointers para makahabol dito sa larong ito. At makakuha ng unang panalo. Talagang they are very hungry for a win. And right now, very hungry na din si Jessa for his or her report. So Miss Jessa May Navales, ikaw na! Such an intense game it is, Coach Paul and Kapa Morgan. It's a matter of adjustment, labanan sa diskarte. Both teams ay determinado at ayaw magpatalo. But currently, lamang nga ang home court team Santa Elena with only 5 points lead. Kaya naman, wala dapat ang mag-relax. However, it seems na di na-maintain ng Kapalonga ang kanilang opensa at kapansin-pansin na hindi nila nagagamit ng maayos ang kanilang mga shooting opportunity kung kaya't napupunta ito sa Team Santa Elena. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach Paul and Kapa Morgan. At ayan, sige. Natulala ako doon after that sequence. Alright, sige, maraming salamat Miss Jessa May Navales. And right now, back to the action. Paita na hirapan sa ilalim. And so as itong kanyang kakampi na si si John Cooley. Tama ba? Yes, partner. Medyo na alilito pa rin ako dito sa Kapalonga kasi this is the first time na I've been covering this team dito sa Cam Norte. Yes, partner. And ganun-ganun lang. 10 na ang inahabol itong Kapalonga, partner. And for Team Santa Elena, they should capitalize on this lead, partner. Oo, tama. Linabas muna si Tikboy del Rosario sa koponan ng Santa Elena. Olivera to another Olivera. Ayan. Hosol. Naagaw. Tapis. And what a finish from Halina Bien. Ganda rin talaga ang touch nitong si Bien. Meron talaga siyang composure din when it comes to those kind of plays. Abiera finds Olivera. Olivera to his brother. Hosol tries from downtown and yes, why not? Sabi niya. So ayun na, partner, yung inihintay natin na scoring coming from Hosol. So magtuloy-tuloy kaya yan ngayong third quarter and patapos na to and kaya magtuloy-tuloy papuntang fourth quarter yan, partner. Oo, and sinagot naman kaagad yan ni John Tapis for Kapalonga. May score din ng 3. 61-69. Yun, so now Olivera with the ball. Pass to Olivera. So, partner, dito sa sequence na to, magkaano-ano kaya itong dalawang Olivera na ito? I think they're brothers. Oo. Kasi talagang sa galaw at sa physique, partner, mukhang magkapatid talaga. Di nagkakalayo. Oo, tama. So, ang tanong na lang dyan is kung sino yung mas matanda sa kanila. Is it this guy na wearing number 0 na si John Olivera or si Kobe Olivera? But I think mas nakakatanda itong si John. At ayun, binuntahan siya ng kanyang utol. Sabi niya, ano ba yan, tol? Kanina ka pa. And finally, making that one. Mukhang sinabihan siya tol, wala kang shooting ata ngayong gabi. So talagang sinigurado na naman ito ni John Olivera. Pag hindi mo yan sinyot, akong magpapashoot niyan. Ayan, di umabot yung tairang yon from Tapis. Pero what a way to end our third quarter action. Nakakalamang po ng Siam ang Santa Elena kontra Kapalonga. At talagang feel na feel natin yung intensity ng game na ito. Ito ay dahil sa nilalaro ito ng home team at itong very hungry team din na Kapalonga was trying to snatch a first win
dito sa ating elimination round ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. What are your thoughts? Anong ginagawa na consistently ng Santa Elena kung bakit sila yung nag-lead na dito starting nung early part ng ating second half? Yes, partner, ito yung maganda dito. Yung opportunity nila when it comes to transition or the pass break, partner. Pag mayroon talaga silang opportunity, talagang yun ang ginagawa nila. And also, sabi ko nga kanina, they're beginning to pick up their game. Nakukuha na nila yung mga rebounds. Lalong-lalo na si Hosol. Yes, ito. And also the scoring of Hosol na kanina pa natin, partner, hinahanap. Is nandun na. And also the leadership of Tikboy Del Rosario din nagmamaterialize na dito sa larong ito. And of course, paano pa kaya kung makadagdag yung scoring prowess nitong si Eugene Malyapre? Yes, partner. Pero kung makikita mo, may panaka-naka itong si Eugene. Hindi mo napapansin. Itong si Eugene Malyapre, naka 14 points na at may 10 rebound. So, double-double na, partner. And also, Hosol has 14 and Tikboy with 11. So, yun lang hindi natin mga napapansin dito sa laro natin. Pero, it make wonders dito sa larong ito. I was thinking na itong si Malyapre ay nakakascore pa lang ng mga 6 points. But 14 points na pala. Sorry to that. Double-double na siya with 10 rebounds. And dagdag mo pa yon, that's 11. Okay, sige. Ladislao, balik na sa laro. To Hosol. Hosol fakes. Finds Malyapre. And that ball will fall down for Eugene. And dagdagan mo na yung 14 niya ng dalawa pa. So it's 16 points for Eugene Malyapre. He's leading the pack so far. Ganda talaga. Kahit nakatalikod, alam ni Tikboy kung sino yung papasahan niya. Ibang klase talaga ang talent nitong the Aquaman, Tikboy Del Rosario. Imagine, almost losing that ball and then pag turn around niya sa ere, alam niya kung saan niya ipapasa yung bola. Yes, nakatulong din, partner, yung purple jersey. Siguro, no? Medyo kitang-kita niya, partner. Oo, tama. Dahil matingkad yung kulay. At nakita niya si Hosol na was ahead. And right now, he was is being or getting ready for his free throws dahil he was fouled while trying to hit another two-pointer or to finish the transition play. And mintis yung unang tira. Pero pwedeng makapag-adjust at pasok itong pangalawa. We will see. Ayan, so kanina medyo sobra, ngayon naman kumulang. Olit Tumalse. Olit once again to Osea, and he hit. He drains that three. Olea, pero at the other end of the court, nakakommit naman ng foul itong si Osea, Jobel Osea for Kapalonga. Yun ang partner ang ginagawa na nitong Team Santa Elena, partner. Once na talaga may opportunity sila na tumakbo, talagang inihit nila yung guy na yan. So, for Team Kapalonga naman, partner, so dapat maging mindful sila sa mga transitions na yan. Kasi, sabi nga natin, kung umi-score ka sa kabila, dapat nakaka-stop ka at the other end. But right now, in the case of Santa Elena, hindi nila hinahayaan na mangyari yun, partner. And when it comes to rebounding naman, halos hindi nagkakalayo. Pero pagdating talaga sa transition, hindi nakakahabol kaagad itong Kapalonga. Doon sila dinadalin itong Santa Elena. Tikboy Del Rosario with the ball. And double teamed. Ladislao. Tumira. Tuko yung tira. At eto na si Osea tumatakbo. Binigay kay Jean Balse. And Balse scores. What a finish. Sila naman yung nag-transition. Kaya Santa Elena is getting a dose of their own medicine. In this case, Malyapre to Abiera. Cannot hit. Na-rebound ni Paitan. Paitan to Kuli. And
And right now, it's Osea with the ball. And Balse almost losing that one. Cooley. Ayan. Naagaw na ni Hosol ang pasang yun ni Cooley. At ineskoran pa siya. Good defense but better offense in that particular sequence. So ayan partner, nadagdagan na naman yung kalamangan nitong Santa Elena partner dito sa sequence na ito. And they're leading by 9 points right now. Yes, and medyo naging over-aggressive naman doon si Hosol na part of Hosol na sa defense. Oo. And he committed the foul. So it was going to be Kapalongo who will be inbounding for this this play. Alito finds Olit. At ayan si Balse trying to hit from the outside. Wala. Nasa kanila pa rin ang bola. Balse pa rin. Binigay sa kanyang kasama. Murao cannot hit that long range. Paitan. Ay nako. Nakawala sa kanila yung bola. Tomay ni passes sa loob. Ito na, Tikboy de Rosario. What a move! Pero mintis yung kanyang tira. Nando naman si Eugene Malyapre. The huge steal to clean up the mess. Well, partners, ito si Eugene is returning the favor dito sa Team Kapalonga. Sila naman yung offensive rebound dito sa sequence na to ng game. Oo, tama. Nakascore on that play si Balse for that putback play. Hosol to Malyapre. Malyapre, tinantay si Tikboy de Rosario. Tikboy attacks and scores. Oh, what a sorry miss on the part of Jean Balse. Tikboy now. Behind the back pass to Ladislao. Ladislao sabi niya, sandali. Balik ko sa iyo ang bola. Okay, so sige, we will set, sabi ni Tikboy. Tikboy. Oh, what a move, but he was called traveling. So, it's a turnover, partner. Yes, partner. And medyo makikita na din natin yung pagod dito sa mga players na to kasi nakita mo naman yung mga last sequence na yun, partner. Talagang napaka-aggressive itong mga player na to when it comes to offense and defense. Pati ako napapagod, pinagpapawisan ako dito. There you go. Hitting a two-pointer from downstairs. Itong si Jean Balse for Kapalonga. Olivera. Kobe Olivera. Binigay kay Eugene Malyapre. Will hit another three. And that's his second three-pointer of the ball game. Bien. A floater, wala. Pero nandun si Paitan to follow it up or to clean it. 72-82, it's a 10-point lead. 5.14 seconds remaining. Tikboy, may tanga ng bola. Tikboy, crossing over. Dumiretso. Score! May pa-N1 pa. Grabe yung ginagawa ngayon, partner ni Tikboy de Rosario dito sa fourth quarter. So talagang we can say na paunti-unti he's taking over here sa fourth quarter. And again, that aggressiveness will resort to a bonus throw for him. Oo, kaya But, lang a miss. because of the fatigue siguro, nag-short ang free throw shot ni Tikboy de Rosario, not completing the three-point play opportunity. And the ball went out of bounds. It will be still Kapalonga's basketball sa ating pagbabalik after this timeout. We're in the middle of this fourth and final quarter ng ating napaka-exciting ball game dito sa napakagandang venue natin, napakagandang crowd, the crowd of Santa Elena dito sa kanilang very own Santa Elena Municipal Stadium. At we are graced by the presence of the mayor herself, na si Mayor Bernardina E. Borja, kasama ang kanyang siyempre better half,
Alright, and we know na nag-e-enjoy ang lahat na nandito sa loob ng stadium. And so as those watching right now in their homes, comfortably, yan ang maganda, coach, sa technology natin na Yes. meron tayo ngayon. Nung kapanahon na natin, wala pang mga ganito. Talagang pupunta ka sa venue, partner, tama. para manood. Oo. Yan, number 30. That's Morao. Finds Balse. And, what a beautiful combination. Balse with an N1 situation. Gandang pihit doon para dito kay Balse. Pero partner, ito, to mime out yung Santa Elena kasi medyo napansin nila na medyo pagod na tong mga players nila. Pero on the part of Kapalonga, maganda yun kasi nakapag-usap sila, partner, Tama. on that end. So maganda yung naging resulta nung time out para sa team Kapalonga, partner. Oo. And they took it as an advantage. In the meantime, dito naman sa Santa Elena, mayroong fresh legs or fresh leg. Yeah, of course, it's a fresh leg dahil dito kay Villa Marso na pinalitan si Olivera. Okay, mukhang isa-challenge yun ng coach nitong team Kapalonga ni si Coach Michael Mabesa, partner. They will challenge that last play kung kanino talaga mapupunta yung bola, partner, kasi ang turo ng referee sa kupunan ng Santa Elena. Santa Elena. But they are saying na last touch yun ni Abiera, partner. So good decision on the part of Coach Michael Mabesa. Yes, partner. Pero we will see kung ano ang magiging verdict or magiging resulta ng challenge na yun. So it was successful. So maganda. Dahil naging wise din itong coach nila na si Michael Mabesa. Yes, partner. Right now they have the ball. Alito bringing it down. Pinigay kay Bien. Bien crosses over. Pinigay kay Balse, but Balse wasn't too ready for that pass. Ito na si Villa Marso. Dire-diretso! 4-2! Doon pala, partner, sa pangalawang dribble niya, alam mo na, nag-iisip siya kung anong gagawin niya, partner. Talagang sabi niya siguro sa isip niya, didiretso ko na to. Oo, wala siyang mapapasahan, wala siyang... At ganun din ang ginawa nitong si Kobe Olivera. Sabi niya, kahit nandun si Villa Marso at sumusunod sa kanya, didiretso ko na to. 86-74, isang dosena po ang kalamangan ng Santa Elena. Balse. Tubien, tumira sa tres, wala. Na-rebound ni Alito. Alito, sabi niya, masyado ako malait para dyan. Dito ako sa labas ng konti. And that was a successful shot mula dito kay Alito. What a wise play for this little guy. Ticoy del Rosario, dribbling with his left. Pinasa kay Abiera. Abiera, tumira. Malakas, nando si Eugene Malyapre to save the day. Medyo pagod din rin to, partner, si Eugene Malyapre, pero ginagawa niya lahat para makuha yung offensive rebound na yan, partner. At umi-score pa rin, syempre. Yes, partner. 3 minutes na lang po ang nalalabi. 90-76. 14 na po ang kalamangan nitong Santa Elena. To the delight of the crowd, syempre. Hindi lang sila maingay sa ngayon dahil parang ano sa tingin mo kung nasa isip ngayon ng crowd? Marunong ka rin ba magbasa ng isip ng crowd? Sa tingin ko, nagiging kumpiyansa na sila, partner, kaya hindi na nag-iingay kasi lamang na sila. Oo. Pero muntik na yung 3-point shot na yun mula kay Morao, ano? Tekboy del Rosario, nakawala sa kanya ang bola. What a pesky defense on the part of Kapalonga. And what a finish for Paitan from Morao. Bustos. Binigay kay Abiera. Abiera. Sure ball, sabi niya. Tapis with the ball. Binigay kay Paitan. Paitan, challenge si Malyapre. Good defense on the part of Eugene, partner. Oo. Tulaas siya lang yung kamay niya. Halos magkasing laki sila. Medyo matangkad lang si Eugene.
Pero pagdating sa ano, tingnan mo, halos parang magkapatid. Magkasintahan, partner. Parang kuya si Eugene ni Paidan, partner eh. So, sabi niya, hindi mo man ako pinagbigyan. But right now, partner, magkakatawan tayo. Yes, partner. But right now, kailangan na lang sense of urgency nito Team Kapalonga dito sa punto ito ng laro. And they need to score from here. And kaya lang, mintis na naman yun. Ito na naman, may opportunity na naman for a transition. Itong Santa Elena. At yun, William Arso was fouled, attacking the basket in transition. At ayan, William Arso hitting the first one from the line. And hindi pumasok yung pangalawa. Nakuha ng ang rebound ng mga taga Kapalonga, pero nakawala sa kamay ni Balse. It will be a Santa Elena's basketball. Under 2 minutes tayo. Malyapre. Bustos with the ball. Tumira sa 3. Pasok yan! At ayan, nag-time out. Humingi ng ceasefire itong si Coach Michael Mabesa. Ano sa tingin mo, Coach? May pag-asa pa ba? Or ano, uwian na? Nag-uuwian na yung ibang crowd dito? Yes, partner. So sa ngayon, medyo slim na yung chance itong Team Kapalonga dito sa ating part ng game. Pero, again, partner, kailangan pa rin nila mag-execute dito. That's, yun ang talagang dapat kailangan nila. Kanina pa, partner, yun ang ginagawa. Ang ginagawa nila, free-flowing basketball. Wala talaga silang system when it comes to offense. But maganda sana yung pinapakita on the nila. early part, halos meron silang sistema, pero nag-collapse yun. Matapos umarangkada tong mga scoring machine ng itong Santa Elena. Yes, partner. So, pero good thing nga, kumukonekta pa sila dun sa defensive side, partner. Kasi kanina, yung mga offensive rebound, sila nakakakuha at nakakonvert nila yon. Pero right now, hindi na nagmamaterialize yun para sa kanila in this point of the ball game, partner. Tama. And they still have a chance to add some more score. And Balse hitting a 3! Ayan, 78-96. 13-point lead for Santa Elena. Tikboy being harassed by itong si Jeric Olit. So Tikboy de Rosario will be throwing free throws, or shooting free throws rather. At ayan, pasok na pasok ang unang tira ni The Aquaman, Jonathan Tikboy del Rosario. Second shot. It falls down. Paitan to Tapis. Tapis now with the ball. Drives and a floater. Wala. Bustos with the ball for Santa Elena. Nakita na nasa unahan si Abiera. Kaya Abiera, eto. Muntik nang makascore on that play. Pero si Jonathan Del Rosario ang nagtapos sa sequence na yon. So we can say, partner, that shot of Jonathan Del Rosario will seal the deal here for the team Santa Elena, partner, on this game. Oo, sabi nga ni Wadi Jan Batsilier, the nail of the coffin. Yes, partner. So, yun nga, maganda din pinakita dito ng Team Kapalonga dito sa game natin, the early minutes of our game. Maganda yung pinakita nila, talagang hindi nakakalayo itong Team Santa Elena. Akala ko nga talaga aabot pa sa Siso battle until this very end ng fourth quarter. Pero I think dribble na lang to ni Jonathan and hindi na sila i-score dito. Oo. In the end,
It's the experience of Jonathan Tikboy del Rosario ang nagdala sa koponan ng Santa Elena. With a big help from the huge deal, Eugene Maliapre. Pero kudos to this team, ang Kapalonga, who was quite impressive sa unang part nitong ball game. I was really shocked and parang I wasn't expecting na ganun magiging ka-exciting yung lalong-lalo na sa first part ng ating ball game dahil sila yung nangunguna. Pero sabi nga natin, iba pa rin talaga yung experienced player kagaya ni Tikboy del Rosario na ipanalo naman for the pangilang beses na, pangilang win ito ng Santa Elena. This is Dalawa yeah, the third win. The second win of Santa Elena. Yes, partner. So, dalawang panalo at dalawang talo dito sa team ng Santa Elena. And for Team Kapalonga naman, partner, still winless dito sa ating torneo. But there's nothing to be shame of, partner, dito sa pinakita nitong mga batang ito. Talagang until the very end, talagang pinakita nila yung puso at yung laro nila dito sa ating game. So, ito, mga napakabata pa dito, mga player nitong Kapalonga, partner. At ang advantage naman nito, all locals yan. Yes. Pag mabigyan mo yan ng magandang pyesa, ng mga, siguro mga dalawang guest player na talagang dekalidad, mag-iiba yung complexion yan. Yes, partner. So, yun nga ang sinasabi natin. So, as we see the highlights dito sa ating game. But again, partner, let's take this opportunity to thank LGU Santa Elena for having us here sa kanilang home court dito sa Santa Elena Memorial Stadium. And also, kay Mayor Bernardina E. Borja, maraming salamat po, Mayor, and to all the council na nandito. Kanina, binigyan pa tayo ng mga milk tea nung nagsiset up tayo. Maraming salamat po sa refreshment na binigay nyo sa amin. At sa additional electric fan para dito sa atin sa panel na kanina nakita ko pinagpapawisan ka ng masyado. So, thank you very much po. Napakainit ng pagtanggap ng mga taga Santa Elena sa Ako Bicol Cup in this part of the tournament. Maraming salamat po sa lahat po na nanood. And again, tomorrow, may laro pa tayo, partner. Saan ba tayo bukas? Mukhang sa Mercedes tayo bukas. Mukhang sa Mercedes tayo. So tama, Mercedes tayo bukas. So lahat naman ng mga taga-Mercedes, kayo naman ang dadayuhin ng Ako Bicol Cup, Camarines Norte Lake bukas. Pero very memorable itong pagdayo natin dito sa Santa Elena. And again, talagang we are thrilled. We are very happy to be here. At well, what a day! Day 8 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. We're taking a look at some highlights of the ball game, and later on we will be having our Kasurog player of the game dito sa ating second match up dito sa ating double header sa Santa Elena Municipal Stadium. Yes, partner. At this juncture, partner, let me allow me to shout out my wife, Mara Sepe, and also my two daughters, Hara and Hera, who's watching in Iriga City right now, and sa family, Bara and family Sepe, and also to family Lucena, who loves to play to watch Ako Bicol, partner. Ito sila, Uncle Alvin Lucena, Auntie Chin Sepe Lucena, and all the kids, sila Algie, sila Algin and Janelle. So, continue supporting po ito Ako Bicol Cup, and please like, share, and also subscribe dun sa mga YouTube channel namin. So, Ako Bicol Cup. Yes, and para lagi kayong updated sa mga bagong kaganapan dito sa Ako Bicol Cup, especially dito sa Cam Norte Lake, partner. Tama, and I would like also to say my hellos to Coven Madronio. Hello there, Coven, I miss you. Ayan, yung bunso ko, coach. And of course, yung sina Florraine, si Katie Love, and of course, kay Ate Bem, and Kuya Georgie Alec, and Ken. Alright, and we're going to wrap this up by saying bye-bye for now. And bukas nga pala, makasama natin si Sir Angelo Espinacilla.
dyan tayo sa Mercedes. But right now, ipasa na natin ang bola dito sa ating kasama na si Miss Jessamay Navales with our Kasurog player of the game. Maraming salamat po. Well, thank you, Coach Paul and Kapa Morgan. Now with me is the Kasurog player of the game from Santa Elena, jersey number 17, Eugene Malyapre with 23 points, 15 rebounds, and 1 steal. Congratulations for being our Kasurog player of the game. Napakalaking bagay ng game na ito para sa mga taga Santa Elena, knowing na ito yung home court nyo. Ano yung, paano mo na-handle yung pressure na yun? Bago kami mag-start, nag-pray muna kami kay God para at least gabayan kami sa larong ito. Kahit kinapos kami ngayong AKB dito sa Cam Norte, at least na ibigay namin yung best namin. Ayan, as usual, Eugene, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa ating mga live viewers? Shoutout po sa mga taga Santa Elena. Salamat po sa suporta sa team. Kay Mayor Dina Bora po. Sa mga teammate ko. Kahit ngayon lang kami nagkakilala, at least madalis kami nagkasundo. Yun lang po. Ayan, congratulations once again to our Kasurog player of the game from Team Santa Elena, Eugene Malyapre. Don't forget to hit that like and share button for more basketball actions. Pakaabangan nyo rin po ang game bukas sa bayan ng Mercedes, probinsya ng Camarines Norte. We are also live at Ako Bicol Party List sa Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, at Ako Bicol YouTube channel. Please do also follow our TikTok account at Ako Bicol Cup para sa mga kaabang-abang na game highlights. On behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Party List at Ako Bicol Commissioner Sir Lloyd Rivera, and of course to our technical head director, Christian Calleja, and the rest of the team. I am Jessamay Navales, your courtside reporter. Maraming salamat po sa pag-antabay at pagsuporta sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Good night, everyone!